Magandang umaga mga kaspero. Nandito na tayo sa baybay. Ayan, dito tayo sa back beach. Tatawagin Bulabog. Ayan. So, medyo mahina na yung alon mga kaspero. Pero medyo makulimlim ang panahon ngayon. Ayan. Kung nakikita nyo mga kaspero. Ayan. So, buhat tayo ng bangka. Ayan. Bangka. Na yung mga kasama natin. Diyan na si kuya, si Master RG, tsaka si Master Hubert. Ayan. So kaspero, nandito na tayo sa spot at manghuli ulit tayo ng tanigi. Mga 6 lang, okay na mga kaspero. Ayan. Dito kami sa secret spot with mackerel, and then kasama natin si Master Danny and then si Master Jobert. Ayan. So yung dalawa hindi pa nakarating, si Kuya at saka si RJ. So let's go mga kaspero. Meron na tayong isa mga kaspero. One down. Babo. Udah pada kay buhe. Oo. Agko kuman. Oh, babo kita. Oh, jaros to amig. Oh, tiputa la ka plaper. Babo kita. Nugon ta unang pana to. Oo, rampingong pupunta. Kapag ang katran, para ang-isog ba yung kwan? Ang bansa? Para ang kapang lagas. Binakog biro.
big para. Luksuro dali. Di para. Gago puksi boy. Yasuno. Wabo kita. Dirarambing ko kay, di tamarambing, bitirasig ta. Baulo tadaw, una. Magani nagdiretso lagi ko tlundip dalo. Pagkalaam ko naka-open ko kamera, wa tagali. Naman taon na tigaw, buhay mo tuwa. Ay, may luyaw tada. Oh, napasukon ara ko. Cars. Dugi! Nakapana din ulo sa ulit. Oh. Nice one. May baulo ka di una. Nagliko di ba palawod hukukan ko. Ay sunda lang ginako mo kita na ko na ko. Nagmata mas ako no, bumalik pag gid mga. Basta kang kula mga. Nabot.